Mahilig ka ba sa isang raw moto camping? Halika at samahan ako sa isang raw moto camping at the beach. Napakasarap nitong ihawin yata eh. Luto na yan. Kain mga kapatid. Sarap. Na may kasamang adventure. Sa video na ito, maghahanap tayo ng isang lugar na hindi kilala sa mga turista upang maranasan natin ang pakiramdam ng isang moto camping sa isang raw place at the beach. Good morning world. Once again, welcome sa ating YouTube channel. Dahil nagustuhan ninyo ang ating moto camping na ginawa natin last time sa Maliko, ay gagawin na naman natin ito, but of course with Direct Gino and Lakwatserong artist. Kung napapansin ninyo, dito tayo ngayon sa Bani at dito natin umpisahan ang ating paglalakbay patungo sa ating campsite. At ayon sa aking naririnig, ito ay medyo may konting trail papunta doon sa ating destination para mag set up ng camp. And samahan nyo kami sa video na ito kung paano, anong mangyayari sa ating camping. May ube rito mga kapatid oh. Habang kami ay nakatayo rito, biglang may nakita tayong ampalaya mga kapatid. Ligaw na ampalaya ito. Dito lang sa tabing daan. So lubusin na. Pakinabangan natin yung dahon nito mga kapatid. Tapos sausaw natin sa ano. Ano ba yung meron tayo dyan? Meron ka. Always ready talaga siya. Pwede ito pang sausaw. Ligaw ito mga kapatid ha. At hindi ito ano. Maganda to pag tag-ulan. Yung merong munggo. Apaka lupit. Yan yung patunay na ito ay ligaw. Tingnan nyo yung bunga niya mga kapatid oh. Mas malaki pa yung hinlalaki ko eh. Start na tayo sa medyo mahirap na trail, pero basic lang to mga kapatid. Wala. Uy. Hirap. Actually basic lang naman to mga kaibigan, kasi hindi naman to kasing hirap nung mga dinaanan natin sa mga nagdaang trail rides. Siguro hindi naman tayo mababasagan ng salamin dito. Totoo nga naman kasi yung sinasabi nila, difficult roads lead to beautiful destination. Nakatadhana ka yatang pumunta dito. Anong meron dyan? Para sa'yo talaga yun. Cobra. Balloon.
Napaka linis niya, no? Wow, clear. Clear na clear, mga kapatid. Kahit saan ka pumunta, napakaraming ampalayang ligaw, oh. Wow, madulas. Adventure. Hindi mahirap dito na dumaan, in the sense na hindi ka magtutulak. Pero mahirap siya in the sense naman na ito ay madulas at napakatalim ng mga bato. Nangyari? Dumulas. Okay lang, okay lang. Kaya ko kaya itayo. Bigat yan, mabigat yan. Naasahan ko na to. Alright, thank you, thank you. Yung gulong mo sa harap, huwag mo masyado pagtiwalaan yung gulong sa harap. Dumudulas yan, parang yung sa akin. Di ko alam kung anong part ito, bani ba talaga or agno. So may nakita kami mga lokal doon. Tatanong natin, paalam tayo para mabasbasan naman tayo sa stay natin dito. Gusto niyo doon na lang oh. Susuko mo doon. Okay lang po, may Di bali po. tent. Tent talagang itatayo namin dyan, yun ang purpose namin. Tao dito po pag ano, sa amin. Let's go. Doon tayo sa malilim. Malilim kapag dinatnan tayo ng liwanag sa umaga. Sakyan natin. Uy! Kaya. Tira! Tira! Kaya mo yan, harapas. Harapasin mo lahat ng pagsubok. Uy! Hindi kaya. Hirap boy. Try natin sakyan. Ayaw nyo lang mabigat. Ayaw nyo lang. Ito na. Mabato na dito. Kaso ang lala. Oh ah. Uy, grabe. Kaya mo yan. Yung camping nagiging trail. Tingnan nyo, lubog na lubog na. Ano, kaya pa? Kaya yan. Pa naman. Graduate na tayo doon sa hirap sa Maliko. Walang katapusan yan. Hanggat tayo magkasama, lagi yan, meron. Ito pala yung sunrise. Sama ko ah. Naawa ko makita tong dalawang ito nagtutulak. Sige, iwan na natin. Ang lalim. Ha? Go! Bago tayo maligo at gawin yung ibang mga gagawin, ay siset up ko lang muna itong ating tent para may mapaglagyan tayo, mapaglapagan ng mga gamit. Ayan na yung tent natin. Safety na natin yung mga gamit natin sa loob. Tapos next na goal natin ay makapagsaing. Hanap muna tayo ng kahoy, tapos magsasaing ako. Then again, wala na naman tayong dalang kumot. Kaya ito yung diskarte ko pang laban ng lamig sa likod. Maghanap muna ako ng bato, 3 bato.
Hanap tayo ng mga igagatong natin. Itong maliliit na to, pwede to pangsiga natin. Saka natin patungan ng, or saka natin hanapan ng mas malalaki para pag nag-ihaw tayo mamaya goods na goods. Napakaraming kahoy na pwedeng pakinabangan. Ayan, sapat na yan para sa ihaw natin at saing. Wah! Dahon lang muna. Ang mahalaga ay makabuhay tayo ng apoy. Ayan, mga dahon pa lang yan. Alright. Gamitin natin itong tubig na galing sa bukal kanina. Si Direk ang nakapag igib doon eh. Siya nga pala, ito yung nabili naming isda kanina. 3 ito, tag-isa na kami. Ako na rin mag-ihaw nito para goods na goods. Lagay ko na lang muna dyan. At gasa natin. Yung pinagugasan natin ng isda, sabaw natin dyan. Ayan, sasalang na natin ulit. At mangingitim na naman tong ating kasirola. Kaya doon sa naglinis nito, may nag-comment pala, no, para hindi daw mangitim lagyan ng mantika. Kaso wala naman ako dalang mantika. No choice tayo, itim ulit. Pwede na yan para may pang ano lang tayo, pang ihaw mamaya. At dahil tayo nakapagluto na ng kanin, ngayon naman tayo ay mag-iihaw nung isda na nabili natin kanina. 3 yan, tag-isa kami. Hindi ko na maalala kung anong pangalan ng isda na yan. Isdang dagat. Masarap daw yun ihawin. So ihawin na natin. Ugasan ko na lang sa tubig dagat. Then let's do it. Kailangan nating putol ng pang ihaw. Malupit itong itak ni Direk eh. Napakaliit pero pwede mong gawing pang itak. Sesa na kayo't madilim. Wala pa tayo ng mga ilaw eh. Kaya madilim itong nagalawan natin ngayon. Alas 6 na ho. Ayan, solid na solid itong ating ilaw. Meron tayong provider lagi. Thank you talaga sa iyo, bro. Si Direk. At ngayon, mag-iihaw tayo. Pinapalakas ko yung baga. At nakapagsaing naman na tayo, no. Pupunta tayo ngayon sa dagat at lilinisan natin yung isda. Then hiwa-hiwain natin ng konti para pumasok yung alat. Tapos ihawin na natin. Let's go! Meron na tayong nabuo na pag-ihawan. That is good to go. Uy! Apakainit. Wow! Sarap, boy. So ayan na mga kapatid, luto na yan. At susunod natin tong talong ni Direk. At ito naman yung sausawan natin, sibuyas, kalamansi, toyo with sili. Apakalupit, ginawa ni Lakwatserong artist.
Ano yun, sir? Ganyan talaga yan, dilaw. Kami. May plato na kami. Pwede na dito yung sausawan. Ang bibilis nila. Gumagapang sa loob ng bato. Trap talaga ang kailangan mo sa alimango eh. Karal nga din ako. Luwa na. Sagana tayo ngayon sa pagkain. Talong. Ilagang dahon ng ampalaya. Talong mga kaibigan. Dahil wala tayong tinidor, kutsilyo gamitin natin. Panusok lang para mag-internalize yung init. Kain mga kapatid. Sarap. Ito ang ating dinner. Isda na ni Elisa Palengke kanina. Yung ating nakuha ang katmos ng palaya, maligaw. Talong, nag-ihaw kami. Tapos kanin. Yung kanin natin hindi camper rice kasi maganda yung luto. With bagoong seasoning. Hindi na, lagi tayo may bagong bagoong bagoong. Bagoong pa oh. Tuyo. Toyo, toyo. Ito ang pambawi natin sa maghapong pagod sa biyahe. Yan, meron tayong Nakita nyo kung anong isda to kanina mga kaibigan nung bago ko inihaw ito. Ano nga bang pangalan nito? Siya nga pala no mga kaibigan. Maraming salamat doon sa mga solid na nanood doon sa ating last or latest na video nung tayo ay nag solo moto camping sa Maliko. Magulat din ako sa resulta. Ang daming nanood ng mga bago. Thank you sa inyong lahat. At dahil nagustuhan nyo yun, nandito nga tayo. Ginagawa natin itong moto camping, but syempre with Direct Gino and Lakwatcherong artist. Sila yung mga nakasama natin. At iba, malaki yung difference na nag solo ka at saka yung may kasama ka. Pero lahat naman yan nag-enjoy tayo, no? At sa moto camp na ito na ginawa natin ngayon, raw camping, ay wala namang ganong mabibigat na challenges tayong naranasan, kundi enjoyment. Kasi kasama mo yung mga kaibigan mo sa pagmo-moto camp. Then kumbaga napapadali yung mga ginagawa ninyo, nagtutulungan kayo lalo sa pag-prepare ng pagkain. Then sa mga gamit na kailangan mo, syempre laging nandyan si Direct, nagpapahiram ng mga gamit, ilaw, kung ano pa, lutuan, I mean puspuro, ganon, yung screen na pag-ihawan, mga simpleng bagay pero ang laki ng tulong sa atin bilang isang individual. Ayan mga kaibigan, meron kasi kaming lokal na binigyan kanina ng pakwan. Tapos may paparating, may dalang pagkain. Ewan ko sino to. Tingnan natin. Ayun, siya lang din. Nakakain na kami. sila ito, patatawang no. Ito bukas, Si ano pala? Si anong pangalan mo? Nyanagamon? Alvin yan. Alvin. Binigyan namin siya ng pakwan kanina at ito naman yung binibigay niya ngayon. Pero nakakain na kami, bro. Nakapangkanin. Sali kakain kayo mamaya. Pag ano. Oh, tanggapin na natin to. Huwag natin tanggihan kasi lokal na mismo nagbigay eh. Oo nga eh. Di may Thank you, pasalubong thank you. tayo bukas. Oo nga eh. Ano to? Paksi, ano? Inihaw na. Inihaw lang din. Ano to? Tulingan, no? Yan yung hinahanap kong isda kanina din sa palengke eh. Saka i-plastic na ulit pang bukas. Sige. I-plastic na namin. Tano i-awid min. Unang. Nya.
Thank you, Alvin. Wala. Ang problema. Yan, yung sticker natin. Eli Motor. Makita mi jay. Right. Yeah, shout out kanyam ni Alvin. Ito yung mabait na lokal dito mga kapatid sa camping site natin. Binigyan namin siya ng pakwan kanina kasi nga may sobra. Tapos nagbalik ng masigit pa. Salamat sa iyo bro ah. Thank you, thank you. Salamat ka. Thank you. Oh, sige. Yan, syempre, kumustahin din natin yung mga kasama natin. Kamusta ka dyan bro? Ito, medyo nag-i-enjoy kahit ano. Ayos yung ginagawa Share dito natin yung talaga. drawing natin. Ayan. Ayan siya oh, Lakwatserong artist mga kapatid. Yung mga area, lugar na nararating niya ay nagguguhit siya mga kaibigan. Ayan, yung kanyang obra maestro. Ay yung obra niya ngayon. Oh, yan yung magiging output ng aming lakad na ito. Akala nyo Ayan. guys, sa umpisa ang linis, pero pag natapos to, nako. Sobrang kalat na nitong artwork na to. Ayan, bisitahin nyo rin yan si Lakwatserong Pagcherong artist. artist. Sige bro. Sige, sige po sir. Uy, may pusa. Wow. Meow. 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 Pusa. Ayos. Pag ganyang may pusa, walang cobra. Alright. Alright mga kaibigan, paano ba yan? It's 9:44 in the evening and it's time to rest. Hanggang bukas na lang, no? Tulog muna tayo at magpahinga. At sana ay meron tayong masarap na tulog at gabayan tayo ng Panginoon at ilayo tayo sa anumang kapamakan. Salamat sa iyong panonood hanggang dito, at isa ka ng solid kung hanggang dito sa part na ito pinapanood mo pa rin ako. Kita-kits tayo sa susunod na video. Maraming salamat sa iyong suporta. Laking bagay yan sa akin. Thank you. Ayan, good morning mga kaibigan. Okay yung tulog namin, masarap, dire-diretso. Talaga yung kagandahan kapag nasa raw na place ka, especially pag dagat. Lagaslas lang ng tubig yung maririnig mo, walang lumadaang sasakyan, and hindi ka mag-aalala. Maliligo tayo, then take lang tayo, painit tayo ng tiyan at tigpit na rin para makauwi na.
Mga kaibigan, maligo na lang muna tayo. Then after nating maligo, ligpit na tayo ng tent. Tapos alis na. As of 5 pa lang naman this morning. Kasi nga, kailangan natin makauwi ng maaga. Mauna na ako sa kanila, mga kapatid. Bro, thanks. Next time ulit. Baba naman na dyan. Bago natin tapusin ang video na ito, nais ko lang po i-shoutout si WG Rider Motovlog, Masfi, Colin De La Paz, Jennifer Ramos, watching from Jeddah, Saudi, ADV Prevail, CCK Siako Favorite, Mel Vlog Venture, Shaq Mataraki TV, Rich Martinez, Boros TV. Yan, shoutout sa inyong lahat. Thank you sa panunood. Hanggang sa muli po nating mga video.